Mini Studio. Buhay sa YouTube. Kaplas kami sa Gcash. This is Zombie Mini Studio. This is Zombie Mini Studio. This is Zombie Mini Studio. Sayang sa uban, Ikaw ay gusto ko. nga nang ako kailangan may uban. Masayawa ko dahil Nilabi ko kaya ako'y gusto. Hirog-hirog ang sayang, hirog-hirog kita mga tunay. Ganito kahali mong masayaw ka. Ora ka
This is Zombie Mini Studio. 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 Mama dear Chacha. Di ka ba pati nalalang sa asawa mo nga permila na gusto? Di man lang sa imo humangkot, bisa ka hinahakot sa dagat magkulong. Bisa ka naman sa dinhamot, kung ako po si Mrs. ko na harap. Mawawaray mo ka langot, ngandang katulad sa iyang madumot. Di ka ba pati nalalang sa asawa mo nga permila na gusto? Di man lang sa imo humangkot, bisa ka hinahakot sa dagat pagkulong. Bisa ka naman sa dinhamot, kung ako po si Mrs. ko na harap. Mawawaray mo ka langot, nagkagulat sa iyang madumot. Kama ka sisinagan, kama ka uuyaman, naririnig na mahinunugan ang sitwasyon, masakit na magbuhat. Kaya hala pag-ibaha, di sana ko maparara, para mainahin ang ating pag-asawa. This is Zombie Mini Studio. Kama ka sisinagan,